Good morning. Yan. Mayapaldo po Kabalen. Mayapaldo, Pampanga. Isang magandang umaga po, Pilipinas, Central Luzon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome ho dito sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga, ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, live tayong napapanood nationwide via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners at sa Pampanga sa Free TV Channel 36. Nationwide din ho tayo, Air Cable Converge Channel 71 at syempre sa atin hong mga social media platforms at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Ganyan din sa YouTube at CLTV 36 Official website, cltv36.tv/streaming. At syempre yung ating Android app. Kaya naman saan ka pa, CLTV 36 ka na, dahil mga kabalen, at kahit saan ay pwede hong makibalita itong iba't ibang kaganapan, iba't ibang pangyayari at mga impormasyon tungkol po sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Sa oras na ito, tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng balita at impormasyon. Kumustahin ko muna kayo. Nakatulog ba kayo sa lakas ng ulan? Opo, bigsak ning masikan ning uran. Masikan po yung uran na bengi. Ang gananding ganing aldo. Kaya po ang iles, masikan ning uran. At Pampanga, Greenville, accessible, sabi ni JD Munar. O yan, mag-update si JD Munar. Opo. At ito mga kabalen, ang lakas nga ng ulan, gaya ng aking binabanggit kanina, malakas po yung buos ng ulan itong madaling araw. At akala natin magtutuloy-tuloy, buti na lamang at ngayon sumikat po itong ating haring araw. Sa oras na ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng siyudad San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation sa San Fernando, hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng siyudad San Fernando. Ito pong mga area na inyong nakikita mga kabalen. Ayan, pakita natin. Sa itaas muna tayo na first row, uppermost row, first row, ito, uppermost tuloy. Ayan. MacArthur Highway del Rosario traffic light area. Yan ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. At kita din dyan yung sakop, yung Regional Government Center, Maimpis area. Ito ho yung dalawang box sa upper row, first row, dyan ho sa may gawing kanan. And then, dyan naman sa gitnang row, ito ho, makikita yung sitwasyon ng trapiko sa may Dolores Business District, Dolores area. At dyan sa may area ho ng JBL Regional Hospital, ito po ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Ayan, makikita rin yung sitwasyon ho sa downtown, kung saan yan, sa may 1010 Alley, yan, sa likod ng SM San Fernando, patungong munisipyo. Ayan ho, nakikita rin natin City Hall. At yan ang sitwasyon ng trapiko ngayon sa may siyudad ng San Fernando. Kung titignan ho natin yung monitoring via CPOSCO, mga kabalen, ayan, makikita natin, may makapal na volume ng mga sasakyan, kapansin-pansin yan. Dito, siyempre, mga busy area, yung Regional Government Center, yun pong sa may Makabakle, light to moderate traffic ang madalas maranasan dyan sa may JBL area at Makabakle sa may Dolores. But the rest, relatively wala hong masyadong problema sa dalay ng trapiko sa iba't bahagi ng siyudad San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito, 10:20 ng umaga, ngayon pong araw ng Huwebes, June 5, 2025. Mula po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, silipin naman natin ang senaryo sa ilang bahagi po ng North Luzon
Expressway. Ay hindi, sa Bataan muna tayo. Yan, syempre, bago tayo puntang NLEX. Ikot muna tayo. Road trip muna tayong Bataan. Silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng Bataan. Partikular na yung mga pangunahing lalawigan. Pangunahing kalsada dyan sa nasabing lalawigan. Narito po ang live traffic monitoring via One Bataan. Ito po yung Balanga bound sa may Layak. Ito nakikita natin. Maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ayan, paalala lamang, masyadong maluwag yung kalsada dyan sa Bataan. Kaya naman, dahan-dahan sa biyahe at iwasan ho yung masyadong mabilis na patakbo. Sumunod lamang tayo doon sa mga speed limits para ho, 80 km per hour. At sa PUV 70 po. Sa motorsiklo 60. Okay, ang takbo. Sa mga truck at van 50. At yan po ay paalala sa atin ng provincial government ng Bataan. 80 ho sagad sa mga pribadong kotse, mga kabalen At yan po. Kaya naman, iwasan yung overspeeding, lalong-lalo na ho dyan sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan, yung sa Roman Highway, yung Olongapan Road, yan. Madalas ho nating maiulap din yung mga road mishap sa mga lugar na yan. Kaya naman, ingat-ingat mga kabalen. Ito, nanonood sa ating programa mula sa Davao City. Batiin lang natin si Rostin Andre Mejia. Ayan. Isang magandang umaga, Rostin. At maraming salamat sa iyong pagtangkilik sa CLTV 36. Kumusta sa Davao? Taga saan ka sa Davao? Ayan. Oo. Masarap magka-food trip dyan sa Davao. Pagkain na naman, Food trip na naman. Tuna. Oo, dyan, di ba? Oo. Tsaka yung durian. Di ba? Taga saan ka, Rostin, sa Davao? Ako na, yung night market sa may tapat ng Ateneo de Davao. Di ba? Maraming ihaw-ihaw doon paggabi. At saka yung yung murang masahe. Di ba? Sa kalsada, yung may plaza. Yan ho. Yan. Maraming salamat, Rostin. Kumusta sa mga kaibigan natin dyan sa Davao City? Maraming salamat sa iyong panonood. Silipin naman natin, traffic situation mga kabalen sa North Luzon Expressway. At ito paalala dahil long weekend, siyempre babantayan ho natin ang magiging senaryo sa mga pangunahing kakalsadahan. Lalong-lalo na marami po yung mga inaasahan nating magsisiuwian sa kanilang mga probinsya dito ho sa Central and North Luzon. Ngayon hong long weekend. Dahil bukas nga, gaya ng nabanggit, nabailitan na natin, ito po ay holiday. Yes, mga kabalen, ayon na rin yan sa anunsyo po ng ating palasyo bilang paggunita, siyempre dito po sa pagdiriwang ng Idil Adha. Ito, silipin natin, NLEX traffic situation muna tayo. Nasa ng video, Kuyang Justin. Ito po, mga kabalen, real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Sige, dito tayo sa may itaas na row para ho sa mga babiyahe ngayong araw. Ito po ang kondisyon ng North Luzon Expressway as of 10:24 in the morning, Friday, excited sa weekend. Thursday of June 5, okay? 5th of June, mga kabalen. Sa first, upper row muna tayo, leftmost box. Yan po ang sitwasyon sa may Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito. Nakikita nyo mga kabalen, yan. Wala naman masyadong pila ng mga sasakyan. May kaunting build up lang. Konting-konti lang dyan sa may cash lane. Pero dun sa mga RFID, fast moving, and sa mga kabalen naman natin, sa mga motorista, kababayan nating nagbabiyahe going south, patungo ng Metro Manila, wala rin pong masyadong problema o walang pagsikip ng trapiko dyan sa may area ng Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito. Samantala sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, eto ho, magkabilang linya, nakikita natin yung gitnang box sa upper row ay fast moving, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan, pero mas makapal yung bilang ng mga sasakyan patungo sa south, patungo po ng Metro Manila.
At yung mga patungo naman ng Central and North Luzon ay hindi masyadong mamamroblema kung kayo po ay daraan ng Mapulang Lupa, Valenzuela sa mga oras na ito. Yan. Sa Mindanao Toll Plaza naman tayo, may bahagyang pila ng mga sasakyan palabas ng expressway. Pero yung mga papasok ng expressway, wala rin hong aberya dyan sa area na yan. At sa may Kawayan Interchange, mga kabalen, maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko magkabilang linya. Same scenario sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic. At dito ho sa may San Fernando Interchange, abay, maluwag na maluwag ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Muli, paalala ho sa mga motorista at tiyakin na nasa maayos na kondisyon ng ating mga sasakyan at syempre yun pong ating mga yung ating pangangatawan para ho maging ligtas tayo sa ating pagbabiyahe. Ito mga kabalan, meron tayong bisita sa ating programa. Mamaya papakilala ko sa inyo makakapanayam natin. For the meantime, alamin muna ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather update mula po sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa. Ulat panahon mula po sa Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 5, 2025. Meron tayong binabantayang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa layong 1,255 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, mababa pa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. Pero kung makikita natin dito sa satellite image po natin, yung trough or yung extension nito ay magdadala na rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Para naman sa Luzon, patuloy pa rin naman ang epekto ng habagat or southwest monsoon, kaya inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na dito sa western section ng Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin dulot ng southwest monsoon, patuloy makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales at Bataan. Para naman dito sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga isolated rain showers or mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng southwest monsoon. Asahan din po natin yung mga pag-ulan, lalo na rin sa madaling araw, at ito po yung tug-ulan po natin. Para sa ating temperatura dito sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. Tuguegarao 25 to 36 degrees Celsius, Baguio 17 to 22 degrees Celsius. For Tagaytay 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 26 to 34 degrees Celsius. Dulot pa rin na itong southwest monsoon or habagat, inaasahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Palawan at Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Kung makikita din po natin, makakaranas din na maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Dulot ito ng trough ng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan naman natin makakaranas naman din sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 26 to 32 degrees Celsius, Iloilo at Cebu, 26 to 33 degrees Celsius, Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 24 to 33 degrees Celsius, Davao, 26 to 32 degrees Celsius, at Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Dahil po meron tayong binabantayang low pressure area, ano nga ba yung naasahan nating senaryo
para sa ating susunod na mga araw. Naasahan natin itong low pressure area ay papasok ng ating Philippine Area of Responsibility within the next 24 to 48 hours. At ito po, habang papalapit po ito sa ating kalupaan, inaasahan natin magkakaroon din po ito ng posibilidad ng paghila ng southwest monsoon, kaya inaasahan natin yung weekend natin makakaranas ng mga taas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Palawan, Visayas, pati na rin dito sa western section ng Mindanao. At sa mga susunod na araw din, inaasahan natin habang binabaybay na itong low pressure area natin, ang karagatan, inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa may Bicol region. Kaya pinag-iingat po natin ang mga kababayan po natin para sa mga posibilidad ng flash flood at pagguho ng lupa. Ugaliin din natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na weather update at yung mga posibilidad na ilalabas nating weather advisory hinggil dito po sa low pressure area at dito sa may southwest monsoon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 AM at ang sunset mamaya ay 6:23 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Ito ho mga kabalen at yan ang ulat panahon mula po sa DOST Pag-asa. Maraming salamat Chanel Dominguez. Gaya ho ng nabanggit, may namataang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At bago ho tayo magpatuloy, meron ho tayong bisita, makakasama natin sa programa ang hepe ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3, si Police Colonel Artemio Ricabo. At bago natin siya papasukin sa ating streaming, pakita ko lamang mabilis lang ito hong gagawing road, rerouting, dyan sa may Heritage District ng Angeles City. Magkakaroon ho ng pagsasara ng kalsada simula ho alas 6 ng gabi sa June 11 hanggang tanghali ng June 12 o hanggang matapos ho yung Independence Day program. Kaya po asahan yung mga road closure dyan. Para ho sa kompletong detalye, pwede ho kayong magpunta sa page ng CLTV 36 o kaya ng Angeles City Traffic Development Office. Screenshot nyo itong live streaming natin mga kabalen at isave nyo ito pong litrato na aking ipinakikita upang kayo po'y magabayan sakali kayo magawi dyan sa may area ng Angeles City. At sa oras na ito, gaya ho ng aking nabanggit, makakasama natin ang ating bisita dito sa ating programa. Wala pong iba kung hindi ang hepe ng Regional Anti-Cybercrime Division dito po sa Central Luzon, Police Colonel Artemio Ricabo. Isang magandang umaga, sir. At maraming salamat po sa pagpapaunlak dito sa ating panayam. Welcome po sa programang CLTV 36 News 3. Thank you, Sir Justin. Good morning, lalo na sa lahat na nanonood sa atin ngayon. Binibati ko po lahat na magandang umaga. Opo. Sir, napaka-importante nitong ating pag-uusapan, yung OSAEC. Akala ng iba, hindi pa ganon kalala, but kahapon, kahit sa so to speak, dun sa programa ni Ma'am Sonia, napag-usapan, natalakay din yung mga iba't ibang cybercrime. Pero ito, focus, online sexual abuse and exploitation of children. Sir, ano ho muna ang dapat malaman ng ating mga kababayan kaugnay ho nitong OSAEC at paano ito dapat iwasan? Paano ito maiiwasan, sir? Yes, mostly ganito ngayon, lalo kasi ngayon, ang online sexual abuse and exploitation of children, ito nagtutukoy, itong batas na to ay regarding sa mga minor, no? Mostly sa mga biktima nito kasi nagtatago, nahihiya, mag-appear, kasi na-exploit sila ng mga tao na hindi nila kilala most of the time, no? At ito ngayon, nagkakasa tayo ng entrapment operation kagabi kasi ito si victim natin na itago natin sa pangalan na Rose, no?
at saka yung sususpect natin, alias na natin Kevin, na ito si Kevin, mayroong hawak na video sa kanya, no? Video sa kanya, kasi hindi lang ito first time pala nakapag-engage sila. At ito ay, yun na nga, ginagamit, tinatakot yung biktima kung hindi makipag-meet up, kakalat yung video. Kaya sa mga nanonood sa atin, lalo na yung mga minor, wag sila mahiya na magsumbong sa ating tanggapan, no, para matulungan. Anyway, hindi naman dapat ikakahiya kasi yung mga investigador natin na nag-cater nito ay mga babae din. So, ito naman si alias Kevin, may asawa ito. At yun na nga, inaano niya na makipag-meet up. Or may ano pa nga, may demand na pera. Hindi naman kaya na ibigay ni babae, kaya pumunta sa opisina natin ng hingi ng tulong. Opo. Kaya si... malaman na saang area itong kinonduct po ninyong operation. Ito yung, kumbaga, ano tawag dito, extortion, no? Yung namba-blackmail, ginagamit yung mga video. Saang area ho ito sa ating rehiyon, sir? Yes. Dito lang to sa itong si suspect natin, taga Mexico, Pampanga. At doon niya, check-in mismo doon sa hotel ng Arayat. Okay. Malapit lang dito sa atin. Oo. Kaya kahapon, nakipag-engage siya sa ating ang biktima, tanghali pa na gusto niyang makipag-meet up. At naghihintay. Katapos mamaya, gusto niya makipag-meet up. Sa gabi na kasi nagtatrabaho itong suspect natin. Kasi suspect natin may asawa din, no? So, gusto niya mag-meet up sa hotel. Kaya doon, pumunta na lang sa hotel yung biktima natin without knowing na tinulungan natin. At mismo doon sa loob ng hotel or motel ba yun? Pinapasok niya si babae. At yun na-rescue natin. At nakakaawa naman, no, yung biktima natin ay minor. Kaya para sa akin, kung sino yung nanonood sa atin, kung sino nakakita sa ating interview na ito, kung sila ay maging biktima o nagiging biktima na sa ganitong mga modus, huwag silang mahiya. Pumunta sa ating tanggapan para ma-actionan kaagad. Opo. Kasi ako... Go ahead, sir. Go ahead. Kasi ito ay mostly sa mga... Hindi lang ito isang cases na na-experience ko, no? Mostly sa mga biktima, nagtatago lang, nahihiya, takot malaman ng parents nila na ganito palang nangyayari sa kanila. Yung iba, nag-attempt na pumunta sa office natin na magpaimbestiga, but ayaw nilang gustong malaman ng parents nila. Hindi talaga to hindi pwede malaman kasi magpapile tayo ng kaso, no? Yun mostly, tapos maayaw. So pag ganitong sitwasyon, mas lumala to kung tayo ay nagtatago lang, no, at hindi natin ilantad itong mga ganitong pang-aabuso, lalo na sa mga minor natin. Mostly ito mga senior high, basta mga below in the age of minority, yun sila, sinusulo lang nila yung problema nila. Opo. Sir, ito ba yung kaso tinatawag na sexual extortion? Kumbaga ginagamit yung modus nila, kukuhanan ka ng mga litrato or may makakuha sila tapos gagamitin against you. Sir, paano maiiwasan yung mga ganito? Ang nangyari, ang simula kasi nito, ito pala si alias Kevin. IT, parang cellphone technician din. Nagre-repair siya ng cellphone. Sito si victim natin, nagpaparepair ata to, ay nakalkal niya yung, may mga, siyempre, minsan yung bata ay magsiselfie-selfie, baka nakita yung upper part, ayun ang simula. Hanggang, yun na nga, dahil takot yung biktima natin na malaman, nakipag-meet up sa kanya, yun ang simula. Hanggang, hindi lang to isang bisis nagawa niya. Mga 4 or 5 bisis na nagawa niya. Kaya hindi na natiis ng ating biktima, nagsumbong sa atin at agad tinulungan natin yung biktima para mabigyang hustisya yung nangyayari sa kanya. Opo. Sir, ano ho yung mga kasong kinaharap ngayon itong ating suspect? So ngayon, ang isasapa natin, ihatid pa natin doon sa court for inquest. So ito nga, requisition under our Vice Penal Code. Yung sa si Saim Law, yung 11930, yung 6 child abuse and exploitation materials, or
Or kasi minor yung bata na biktima, so pwede yung sa 76 RA 7616. Then since nag-ano siya nag-blackmail siya na ipakalat yung video niya, so sampahan din natin under the Republic Act 9995, which is the under photo and video voyeurism law. So far, yun lang ang natin, child abuse, photo and video voyeurism law. In relation to anti-cybercrime law, which is the Republic Act 10175. Opo. So ngayon, dadalhin natin siya sa court. Ngayon, ngayong oras na undawin na yung mga kasi kagabi, nag-prepare pa ng mga documents for presentation sa court. Ngayon. Opo. Sir, napakaganda nitong topic natin to create awareness. Ito babala sa mga nagbabalak. Ito ba available ba to? Yung halimbawa itong suspect natin ngayon, ito bang mga kasong kinaharap niya available at kung oo sir, kumbaga ano na lamang yung gusto niyo sabihin sa mga nagbabalak o yung mga nasasangkot sa ganito. Kasi I'm sure baka meron sa atin nakakanood nito na minsan sa buhay gawa din nila to, may nagbabalak gumawa. Minsan unconsciously, hindi nila alam krimen na pala, na cybercrime na pala yung ginagawa ko nila, sir. Dagdag pa natin yung human trafficking. Pwede. So, most probably, baka hindi ito makapag-bail. Kasi yung violation sa anti-cybercrime law natin, 1 degree higher, so 6 years above. Once na 6 years above, depende kung maka-bail siya. Depende yan ni judge kung i-grant siya ng bail. No? Pero ang babala ko lang sa mga nanonood sa atin, huwag tularan ito. So, pinopost ko nga sa Facebook, huwag tularan mga ganito kasi lahat ng mga kamalian or mga maling mga ginagawa ay may katapusan. At yun na nga, pupunta din sila sa hindi nila hawak ng batas. At yung mga nabiktima naman, para sa akin, ina-advisean ko na kung sino man dyan, sa buong Pilipinas, kasi yung anti-cybercrime unit namin, ay buong Pilipinas kami nag-operate. Every region mayroon tayo. We are collaborating each other. No, every region, not only every region, mayroon pa tayong mga international collaboration, no, as a mga anti-cybercrime unit. So kung sino man yung mga mabiktima, kung may naka-engage ngayon na mga ganitong modus, tinatakot, pinipilit na pag-meet up, secretly, huwag silang mahiya na magpunta sa opisina natin. At sino man yung nabiktima na takot or nahiya, magsumbong, huwag silang pumunta sa opisina natin para matulungan kaagad at masolusyonan yung problema nila at mabigyan ng hustisya nang sila ay naging biktima sa mga ganitong kaso. Okay, sir. Ito at bago tayo umalis, sir, ito, pinitingnan ko lamang ho itong mga post dito sa cybercrime, itong mga kaso na nahuhuli. E-wallet, Yes. uso-uso. Libel. Pero ito, sir, yung mga e-wallet, madalas makabiktima. Ano ho yung pwede nyo ibahagi sa ating mga manonood para maiwasan naman yung mga scam kung tawagin sa mga e-wallet. Yes, yung mostly lang e-wallet, meron tayong bagong batas, yung anti-FASA law, yung Anti-Financial Account Scamming Act. No, kailangan may pa-size natin to para sa publiko, no. Yung Anti-Financial Account Scamming Act, ito ang batas, bago lang ito, last July 2024 yata to, na in-act. Na kung ikaw, simple lang tong nito, mga violation, kung ikaw ay mayroong financial account, GCash, bank account, online, ipahiram mo yan, ibinta mo, at ipagamit mo sa ibang tao, ikaw ay maaaring kasuhan under the FASA law. No? Kaya marami, yung mga GCash, mga e-wallet na yan, marami kaming operation na nagbibinta ng GCash account. Kasi itong mga GCash account na binibinta online, ito yung mga ginagamit sa pang-scam. No? They're using other person's profile, pangalan, address nga ganyan. Tapos, pero mayroong nagbibinta rin for the reason na, mostly sa mga nahuli na binibinta yung account nila kasi wala na daw silang pera, ginagamit nila. Pero in fact, mali ito. Saka ito ay may malaking impact kung ito ay mapasa kamay na mga cybercriminal. Kasi mostly sa mga scam ngayon, halimbawa, investment scam, mayroong nga job scam dyan, job scam, whatever scam is that,
dito ipapasok yung mga pera nga nakukuha na nila sa ibang tao. Pagpasok dito sa mga nabili nila na mga account or e-wallet, pupunta naman doon sa GCash Center, doon nila i-withdraw yung mga physical money. Kaya when we conducted an investigation, matrace natin na itong mga account na ito ay na-involve sa mga ganitong activity. May mga nahuli nga kami dito na nagkakaroon ng warrant na nung hinuli namin kasi nagkaroon ng warrant, hindi niya alam na may GCash account pala siya. In fact, hindi nga siya marunong magamit ng Facebook, wala siyang cellphone. Ginawaan lang siya ng GCash account ng kapitbahay niya. Nagpa-selfie-selfie lang siya doon. Kasi kapitbahay nga. Tapos ginawaan siya, hindi niya alam. Tapos yung GCash account niya, bininta. Nung nabinta, ang nakabili ay yung mga scammer, mga cybercriminal natin. Siyempre, yung mga biktima nagdulog sa ating opisina, na-imbestigahan natin at na-trace natin. So ito si Mr. Pedro na which is about 75 years old, nagkakaroon ng warrant. Kaya babala sa mga ganitong GCash, mga GCash account holder or any e-wallet or any online banking account, wag niyo ibenta yung mga account niyo kasi you are responsible for that. Kayo ang mananagot sa batas kung yan ay gagamitin sa maling paraan. Huwag magpagamit kasi may iba dyan. Meron kami kaso. Isang araw, nag-complain, nung kahapon isang araw, nag-complain dito sa ating opisina na marang ganito rin, may usaik din, minor din ang suspect. Ang victim, minor ang victim, katapos yung minor, may kapitbahay. Yung kapitbahay pala, hinihiram ng suspect yung SIM card niya which is mayroong GCash. Hiniram ng kaibigan sa kapitbahay na nag-expect siya na yung GCash account niya ay yung SIM card with GCash account niya ay hihiramin para maglaro ng computer games. In fact, nang extort pala. Extortion pala ang ginawa. Ngayon, nagsumbong sa atin na verify na siyempre, ang GCash ngayon may na yan, di ba? May pangalan yan, may naka-register din yan. It turns out na kapitbahay pala nila, ayun, ngayon tumakas na, tago na. Yan. So, bawal yung mga ganito, di ba? Magpahiram. Simple lang yung sa Anti-Financial Accounts Coming Act. Simple lang yung nandun. Magpahiram, magpagamit, magbenta, magrenta ng mga online bank account. Magpahiram. Ulit-ulitin ko kasi simple lang to. Magpahiram, magparenta, magbenta, at saka bumili ng mga online account like GCash, banking account, even Maya, mga e-wallet. So, bawal yan. Kaya yan ay strictly minimonitor namin. Kasi yan ang mga kaso nga yung rampant problema namin sa mga scam na ginagamit ng mga scammer. Kaya dyan tayo nahihirapan. Kaya in-engage namin yan. Marami na kaming nahuli ng mga ganyan. Although, ngayon lang tayo nag-meet dito sa media pero simula ngayon marami kaming may babalita sa inyo. Sir, sana makasama kami sa mga ibang operation ninyo upang sa gayon mas mapalakas natin yung kampanya laban ho sa cybercrime. Yes. Sir, maraming salamat at kami po ay makikibalita pa sa mga darating na araw sa inyo pong tanggapan dahil kaisa nyo kami, sir, sa pagpapanatili ng isang ligtas na cyberspace. Siguro panghuling mensahe na lang po sa ating mga manonood, sir. Yes, huling mensahe ko lang po na yun na, wag tayo magpabiktima. At ingatan natin yung mga account natin like yung mga profile natin sa Facebook, whatever, sa TikTok. Huwag natin basta-basta mag-expose sa mga pictures natin. At kung may malaman man kayo na yung mga account nyo ay ginagamit ng iba, mag-report kagad sa ating tanggapan. At saka kung sino yung mga biktima ng mga sexual harassment or sextortion ng mga ganito, huwag mahiya na lumapit sa ating tanggapan. At nandito kami. 24 hours yung servisyo namin. Yan ho mga kabalen, narinig natin ang tinig ni Police Colonel Alfemio Ricabo, ang hepe po ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Sir, maraming salamat po at mag-ingat po kayo, sir. Salamat, Sir Justin, Dison, at magandang umaga po sa lahat. Yan ho mga kabalen, ang hepe ng Regional Anti-Cybercrime
Unit 3 dito po sa atin sa rehiyon. Ano? At magpapadalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Hihatid ko yung mga detalye pa ng ibang balita dito po sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalan, kanina nakapanayam ho natin ang pinuno po ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3, si Police Colonel Artemio Ricabo, at kanya nga pong ibinalita itong matagumpay na operasyon ng kanilang grupo dyan ho sa may Arayat, Pampanga, kung saan yung suspect taga Mexico. Ulitin ko lamang, ganito ho yung naging modus para ho sa mga lahat ng nagpapagawa ng cellphone. Oo, itong biktima, minor de edad na babae, nagpagawa ng cellphone. IT technician ho itong suspect. Nung ginawa yung kanyang cellphone, nakita yung mga larawan, pribadong larawan. Naturalmente, siyempre, personal gamit mo yung cellphone, di ba? Oo, may mga pribadong larawan yung biktima na kanya pong nakuha. At ngayon, ginamit niya ito para i-blackmail. At pinilit niyang makipagkita sa motel yung minor de edad para ho, syempre, kung ano man yung gagawin nila, di ba? At ang sinasabi niya, kung hindi ka makikipagkita, ipapakalat ko itong mga larawan mo. Syempre, natakot ho itong biktima at ayon ho sa biktima, ayon ho sa PNP kanina, 4 na beses na nangyari ito at hindi na nga natiis nito pong biktima, kaya naman siya ay nagsumbong. And magandang resulta ho ito. Yung operasyon ay nagresulta sa pagkaka-aresto nga dito pong suspect. So yun hong mga nakakaranas ng parehas na sitwasyon, gaya nga ho ng nabanggit ni Colonel Ricabo kanina, kanya minsan hindi natin masisisi na nahihiya yung mga biktima. But ito nga po, kaya pinapakalat din natin yung ganitong mga balita na bukas po ang PNP Anti-Cybercrime Division para ho sa mga ganitong klaseng sumbong. At kung hindi ho kayo komportable, baka may agam-agam, syempre, lalo na yung mga biktima na babaeng police din ang haharap po sa inyo at hahawak sa inyong mga kaso. Yan ho ang tiniyak ni Colonel Ricabo upang sa gayon mahikayat yung mga biktima ng ito ho yung tinatawag na OSAIC nga o yung online sexual abuse and exploitation of children. Ito po ay laganap at binanggit na rin na Senador Risa Ontiveros sa Senado na
talagang alarming at kailangang lagyan ng pangil pa yung ating batas upang sa gayon mapigilan ho itong mga ganitong klaseng insidente. And for the meantime, ito, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan mga kabalen. Nagkaroon ho ng pulong sa bayan ng Mexico, Pampanga at kabilang ho sa mga tinalakay ni sa nasabing pagpupulong yung problema sa basura. Yan ho yung tututukan ni Mayor-elect Roding Gonzales. Kanyang pinangako, panoorin ho natin ang ilang eksena sa naturang pagpupulong. Narito po ang ulat ni kasamang Paulo G. Santos. Na epang weekly na punting barangay Parian and barangay Galgos. At sula po ng barangay captains. Yung reta pong barangay captains na epang elabisang mag-claim karetang garbage truck, masanting po siguro mag-authorize na rin consul. So, nung Mempo po siya yun, nung ikayo po personal yung kapitan, kaya po rin i-claim for whatever reason, mag-authorize kayo po, gawa kayo pong barangay resolution, authorizing, ikaya kayo pong kareng consul. Yan po authorize yun. Authorizing na kung kaya kayong consul. Yan po gawa yung resolution. Bangkan na po maklaim tala po, sayang naman po makatiwang-wang lang po ba po sana magamit na yan. Kalupad na po rin sinabi ng mayor po rin kaya Berkeni, pag-obra tamo po lakuan tamo po yung personal tamo po hindi ko ilang pa po rin kaya tamo po sa kalan. Napupunta ka po naman isa na. Kaya po Mexico, toto, impulupan na po ng halalan, kada pong nilabasan, nakaluguran, halos mayor yata po rin kapitan, ela po kang Mayor Roding Gonzales. At ngayon pong pamikatago na ini, at sula nga po halos. Yung kupalo nung kompleto lang po attendance. Mayor Roding, makanano ini forma na ning kaya kang diskurso ngayon at payayaos mo la rin ng kapitan, at kumusta yung relasyon nyo? Good morning, payayaos ko lang kasi ating muna, itang karelang priority project na supposed to be dapat kaya biging katamang congresswoman ngayon mga kanita, itang karelang priority project kareng barrio do makagawa ng resolution nasubmitan ng congresswoman lanang bulan kanyan budget hearing na yun but itang problema kayong basura kasi halos mag 2 months na para padalan nilang sulat na tangkeng segregation. No segregation, no collection. May katapilan, may kaladwala ata sila tanan din kapitan na wala may alam, may pabaluan halos din nga luwang may Mario. So, nangyari, masura doon, wala pa mo rin segregation. So, ako naman, baka kanito sabi ko, ating pumunta ka na, uri daw pakwad. Dali, papakwad. Yung Mike sabi ko, mayam, karing household, buong Mexico, karing karamong kalukuran na kabalik. Sana po, Mike sabi ko, mayam, sana po, inggawan tamo, kaya pa mong tibali-bali. Mag-isaupan ko, bang kanita itang disiplina king balentao. Yang buri kong akit na rin tao. Buri kong pabalo ka rin may malin. Na buri may masenso ing balin, kailangan disiplinado na rin tao. Yang adwan ko ka rin na ito. Yang gawan ko yung gana-gana. Aliwa naman yung pamamunta ko kayo ni personal. Yung pamanungkulan ko, yung focus ko, kareng pakakalun, nung makadano ko lang. Kaya, Nandun, punto por punto, sasabihin daw nung nating maging problema, lalo na kaya making project mo na retang track. Yan ho ang tinig pahayag ni Mayor Roding Gonzales ng Mexico, Pampanga.
At may mga ilang barangay officials daw na hindi niya kaalyado noong nakarang eleksyon ang tumatanggi dito ho sa binigay. Oo, na truck, ano? At pinag-usapan yung yung koleksyon ng basura sa bayan. At kung ayaw daw ni Kap, sabi ni Councilor Angela Pangan, ay maaring ang kagawa daw tanod na lang kumuha nito. Ano, para ho pero para kay Mayor Ding, tapos na ang politika at tuloy-tuloy ang trabaho. Kaya naman, pinag-usapan nga iyang usapin sa basura o yung issue sa basura, koleksyon ng basura dyan ho sa kanilang bayan. Kabalen, alas 11 na ng umaga at ako'y magpapaalam na. Muli, maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Samahan kami mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News para sa ibang mga detalye ng balitang Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Sa ngalan ng buong CLTV 36 News and Current Affairs, maraming salamat po.